Magandang gabi po sa ating lahat at happy midweek po. Purihin po ang Panginoon sa kanyang paggabay at protection po sa atin at tayo ay umabot sa kalahating linggo. Sa gabi pong ito, tayo po ay pangungunahan ni Brother Mary Aguinaldo. Ngunit bago po yan, tayo po muna ay mag-aawitan ng ating opening song at susundan naman po yan ng opening prayer ni Sister Tricia. At yan po, tayo na po ay dumako sa ating opening song. Let us pray. Ama naming banal na ang tahanan niyo po ay nasa katasan ng langit. Maraming salamat po sa pagpapala niyo po sa buong araw na ito. Salamat po sa pag-ingat, pagkabaya, at pagbiyaya. At din po, maraming salamat na kami po ay muling inspire at invite po upang kami ay makapag-aral po ng inyong banal na salita at makapagpanalangin at nawa po ay samahan po kami ng inyong banal na presensya upang ang inyong mga salita ay maunawaan po namin at mai-deliver po ng ayos ayon po sa inyong banal na kalooban ang mga katotohanan na aming mapapakinggan at nawa po ito ay maitanim sa aming puso't isipan. Humingi rin kami, Ama, ng kapatawaran sa mga pagkulang pagkasala at in Jesus' name we pray. Amen. Maraming salamat po, Sister Tricia, sa inyo pong pagpanguna po sa ating pambungad na panalangin. At ngayon po, bago po natin maririnig ang
mensahe ng buhay na ibabahagi po sa atin ni Brother Jom. Tayo po muna ay makakarinig ng tanging bilang na ihahandog po sa atin ni Sister Daniela. Kapag langit ay maulap at tila uulan, ikaw ay may suliranin at patuloy na naninimdim. Sa'yo bang katanungan, ang sagot ay hindi alam, at ang iyong pag-asa ay tuloy na mawawala. Kay Jesus manawagan, kay Jesus lumapit, siyang daan, siya ang buhay, sagot sa suliranin, anumang kahilingan, anumang dalangin, kay Jesus manawagan, ikaw ay diringgin. Tulad ng mga propeta noong unang panahon, sa hirap at ginhawa, sa Diyos sila ay nagtiwala. Kaya paalaala sa atin, tayo ay magtiwala, upang ang buhay natin ay tuloy na gumighawa. Kay Jesus manawagan, kay Jesus lumapit, siyang daan, siya ang buhay, sagot sa suliranin, anumang kahilingan, anumang dalangin, kay Jesus manawagan, ikaw ay diringgin. Kay Jesus manawagan, kay Jesus lumapit, siyang daan, siya ang buhay, sagot sa suliranin, anumang kahilingan, anumang dalangin, kay Jesus manawagan, ikaw ay diringgin. Kay Jesus manawagan, ikaw ay diringgin. Maraming salamat po, Sister Daniela, sa inyo pong napakagandang awitin. At ngayon po, akin na pong ibibigay ang pagkakataon para po sa ating tagapagsalita. Hello, happy midweek po sa ating lahat mga kapatid. At maraming salamat po sa ating kapatid na si Daniela sa isang magandang awit. Ano po? Totoo po na sa panahon natin ngayon, ang tanging malalapitan lang natin ay ang ating Panginoon. At wala tayong ibang way para lumapit sa Kanya kundi sa pamamagitan po ng pananalangin. At sabi nga sa awitin, kung tayo ay mananalangin sa Kanya, mananawagan sa Kanya, siya ay tapat sa atin at Kanya tayong diringgin. Ang topic natin para sa gabing ito ay may pamagat na prayer and soul winning. At ito po at ang ating pong sinusubaybayan na libro ay ang libro ng prayer. So prayer and soul winning. Ang kinakailangan po, na maintindihan po natin na ang soul winning is the fruit of our faith and
kinakailangan na tayo muna ay manalangin sa Diyos. Ang soul winning ay hindi agad-agad natin nakukuha. Hindi agad natin napapanalo ang isang kaluluwa ng isang taong hindi pa nakakaalam ng katotohanan. Kinakailangan na tayo mismo muna, na tayo mga nagbabahagi ng salita ng Diyos, ang siyang maunang magkaroon ng relasyon sa ating Panginoon. Bago tayo mag-share ng salita ng Diyos o ng mga katotohanan na nababasa sa Biblia, kinakailangan na makipag-usap muna tayo sa Diyos na ating pinaglilingkuran. Tayo ay manalangin, maging bukas tayo sa Kanya, at sa pamamagitan po ng pananalangin ito, tayo gagabayan ng ating Panginoon sa ating pagbabahagi ng Kanyang mga salita. So para po sa ating first slide, sabi po sa Review and Herald, April 11, 1893. Sabi po dito, if the members of the churches would but put to work the powers of mind and went forth with earnest prayer, with meekness and lowliness of heart, seeking personally to impart to others the knowledge of salvation, the message might reach the inhabitants of the earth. Kung ang bawat isang miyembro o kung ang bawat miyembro ng iglesia ay gagawa sa gawain ng Panginoon ng nang may biyaya ng Panginoon ng kakayanan kung paano magbabahagi, at sila at tayo bilang mga miyembro ng churches ay maglilibot, magbabahagi ng salita ng Diyos nang may pananalangin, nang may pagiging maamo, may pagpapakumbabang mga puso na hinahanap yung mga tao na nagnanais din na makatanggap ng mensahe patungkol sa kaligtasan, ay hindi tayo bibiguin ng Panginoon. Kanya tayong tutulungan na makapagbahagi ng mga salitang ito, ng mga katotohanan ito, at ang banal na Espiritu ang siyang gagawa sa kanilang mga puso upang mapalapit sila sa paanan ng Panginoon. So kapag ang paggawa sa Panginoon ay sinamahan po natin ng pananalangin, ng may pagpapakumbabang loob, yung bang makikita sa atin na meron tayong effort para mag-reach out sa ibang tao, ang Diyos po ay tapat at tayo ay gagawin niyang effective na manggagawa dito sa sanlibutan. So it is very important for us to pray first with loneliness of heart and with meekness. Para tayo ay makagawa ng naaayon sa kalooban ng Diyos at makapagbahagi ng kanyang mga salita. So next slide po. So sabi po sa SDA Bible Commentary, sabi po dito, we are to come to God in faith. Kailangan tayo ay pumunta sa ating Diyos ng may pananampalataya, believing that He will work in our behalf and in behalf of those we are seeking to save. Na may paniniwala na tayo ay tutulungan niya at ang mga taong naghahanap ng kaligtasan. So, prayer must be offered with faith. Kapag tayo ay mananalangin sa ating Panginoon, sa ating Diyos, kinakailangan po na makitaan tayo ng pananampalataya. Maniwala tayo na sa lahat ng ating gagawin, Kanya tayong tutulungan. At yung mga tao na naghahanap din ng kaligtasan, ang siyang ibibigay sa atin ng Diyos. Meron pong oras at panahon na binibigay ang Diyos sa bawat isa sa atin na magkatagpo-tagpo ang mga nananalangin na makapagbahagi ng salita ng Diyos at ang mga nananalangin din na makatagpo ng katotohanan. So, we need to expect, maniwala tayo na ang Diyos ay gagawa sa atin. Kung paano tayo magsasalita, kung paano tayo mag-a-approach ng tao. So sa pamamagitan ng pananampalataya natin sa ating Diyos at sa pagiging tapat niya sa atin, tayo po ay magiging instrumento niya dito sa sanlibutan upang makapagbahagi naman ng kanyang mga salita at katotohanan. So next. So sa pagbabahagi ko po sa gabing ito, hindi ko po lalahatin upang ang bawat isa sa atin ng mga kasali dito sa Zoom
At yung mga nanonood po sa Facebook Live ay maaari din naman silang makapagbahagi ng kanilang mga insights o mga natutunan sa lesson natin sa gabing ito. So sabi sa medical ministry, page 245, select another and still another soul, daily seeking guidance from God, God will give the Holy Spirit to convict. So, kinakailangan na ang bawat isa sa atin, ay patuloy na manalangin. Patuloy na umasa sa Diyos at sa Kanyang banal na Espiritu na Kanya tayong gagabayan sa araw-araw. Dahil araw-araw tayo po ay may gawain. Iba po yung chores, iba yung daily chores, iba yung pagtatrabaho natin, iba yung paghahanap buhay. Meron tayong purpose bilang mga Kristiyano, and that is to share the Word of God. That is to share the story of the redemption na ginawa ng ating Diyos at ng ating Panginoong Kristo. Ipakita sa mga tao na kung gaano kalalim yung pagsinta sa atin ng Diyos, kung gaano niya tayo kamahal, upang ang kanilang mga puso ay makonvict ng banal na Espiritu ng ating Panginoon. So, sa susunod po ay ganito ang sabi. So, bear in mind that the success of proof depends greatly upon the spirit in which it is given. Do not neglect earnest prayer. So, makikita po natin dito yung kahalagahan ng pananalangin sa pagre-reproof o sa pagsasaway sa ating mga kapatid o sa mga tao na hindi pa nakakaalam ng katotohanan. Lalong-lalo na po sa kanila. Dahil kailangan makita nila sa atin yung pag-ibig sa pagre-reproof. At sabi nga dito, magiging successful lang ang reproof depende kung gaano nananahan ang isang tao, ang espiritu ng Diyos sa isang tao. So wag daw po nating kalilimutan ang isang earnest prayer o yung isang taimtim na pananalangin para tayo ay maging successful sa ating gawain dito sa sanlibutan. So, truth spoken without prayer can wound instead of heal. So, totoo na meron na hawak-hawak natin yung katotohanan, na dala-dala natin yung salita ng Diyos. At sabi nga sa Bible, na ang salita ng Diyos ay katulad ng isang tabak na mayroong 2 talim. Ito po ay nakakasugat. So, kinakailangan sa pagdadala po natin ng katotohanan ng Diyos, kaakibat po nito una ang pananalangin, na madala natin ang salita ng Diyos ng may pag-ibig at may sympathy sa mga tao na ating pagsesharean ng salita ng Diyos. Hindi tayo basta makapagsalita na hindi natin iniisip yung mararamdaman ng isang tao. So, dapat sa salita ng Diyos, hindi wound o hindi sugat yung makuha ng isang tao. Dapat ang goal natin ay magkaroon ng healing yung tao na makikinig sa salita ng Diyos na magbubuhat sa atin. Di ba nga, dapat yung salita ng Diyos ay maging comfort sa mga tao na naghahanap ng katotohanan. Dahil kung una pa lamang na approach natin ay masasaktan na kagad sila sa mga sinasabi natin, masusugatan yung kanilang mga damdamin, paano pa tayo magkakaroon ng more time na makapag-share ng salita ng Diyos kung una pa lamang ay nasaktan na sila at ayaw na nilang magpatuloy sa pakikinig? So bear in mind, mga kapatid, na para maging successful tayo sa pagbabahagi ng salita ng Diyos, kinakailangan natin ang palagiang pananalangin at huwag natin itong kalilimutan. Next. Sabi sa Review and Herald, August 23, 1892, sabi po dito, if several should meet together with one accord and offer earnest, fervent prayers, they would prove effectual. So para po ito sa atin na mga manggagawa. Para ito sa mga tao na nakakaalam po ng katotohanan ng Diyos. Sa mga nag-aaral ng salita ng Diyos. Ang bawat isa po sa atin ay sinasabihan dito na
magkaroon ng pagkakaisa. Sa pamamagitan po ng pananalangin sama-sama, taimtim na pananalangin, ay magiging effective po tayo na manggagawa dito sa sanlibutan. So, totoo po na meron tayong personal work, na meron tayong kanya-kanyang gawain, pero yung gawain po natin ay dapat in one accord. Isa dapat yung goal natin. Kaya nga, kinakailangan ng unity sa gitna natin, ano po, dito sa ating samahan. Dahil sa pamamagitan ng pagkakaisa natin, mas magiging mabilis ang gawain, mas mararamdaman ng mga tao na ito yung totoong karakter ng isang iglesia ng Diyos. So sa pamamagitan po ng pananalangin nating sama-sama, kahit man po tayo ay magkakalayo, katulad ng ginagawa natin dito sa mga online meeting natin, tayo ay nagkakaroon ng pagkakataon na maging isa sa pamamagitan po ng pananalangin. At kung patuloy po natin itong gagawin, ay mapuprove na effective yung ginagawa nating gawain, na tayo ay nagbubunga, makikita sa atin yung bunga. Hindi lang yung bunga ng ating gawain na marami tayong nasharean ng mga salita ng Diyos at maraming nagpabautismo, kundi makikita din sa atin yung bunga ng Espiritu ng Diyos. So, that is the goal na kailangan nating tandaan. Para po tayo ay makausad sa gawain, kailangan nating maging united. So, next. Sabi sa Christ Object Lessons, page 343. As we seek to win others to Christ, our whole Christian life will be more of a reality, more earnest, and more prayerful. Sa patuloy nating paghahanap ng mga tao na nagnanais din namang maligtas, na madala natin sila sa paanan ng ating Panginoong Kristo, ang ating buong buhay bilang mga Kristiyano ay mas magiging mas makikita natin yung realidad. Mas magiging earnest tayo at mas magiging madalanginin tayo. Kaya po pala, importante talaga, na kahit papaano makapag-share tayo ng salita ng Diyos. Gamitin natin ang lahat ng tools na meron tayo sa panahon na ito. Maraming tools na pwede nating gamitin. Madaming instrument. Una na po dyan ay ang media. Pwede tayong makapagbahagi ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng paggamit ng media, ng social media, ng Facebook, o kung ano man po yung ginagamit natin. At totoo po na sa palagian nating pagbabahagi ng salita ng Diyos, sa palagian nating paghahanap ng mga tao na madadala natin sa paanan ng Diyos, mas magiging madalanginin po talaga tayo. Kasi nandun yung pag-asa natin na sa pamamagitan ng naibahagi natin sa kanila, ay mabuksan ng kanilang mga puso at tanggapin nila ng buo ang ating Panginoong Kristo. So when we pray for others, our own Christianity becomes real, warm, and alive. Soul winning revives the soul winner. So, kapag po tayo ay patuloy na gumawa sa gawain ng Diyos, mas magbubunga po o mas titibay yung pagiging Kristiyano natin. Makikita natin yung biyaya ng Diyos at yung patuloy na pagmamahal at habag niya sa bawat isa sa atin. So, sa pagpapatuloy po, sabi sa Gospel Workers, page 470, when self dies, there will be awakened an intense desire for the salvation of others. So it is very important for us to deny ourselves or for us to die. Because if we die, Christ will live in us. At kapag nangyari po ito, magigising sa bawat isa sa atin yung desire na makapag-share ng kaligtasan sa iba. Di ba nga po? Halimbawa, mayroong isang epidemya na marami nang namatay. At ikaw
bilang isang tao ay nakahanap ka ng isang antidote o ng isang gamot. So, it is very selfish na sarilinin mo ang gamot na ito. So, para maibahagi mo sa iba ang gamot na natuklasan mo o ang antidote na natuklasan mo, kailangan mo munang alisin yung selfishness na meron ka. Kailangan mong mamatay sa iyong mga sarili. At kapag namatay ang isang tao sa kanyang sarili, ang ating Panginoong Hesus ang siyang mabubuhay. At magkakaroon na tayo ng pagnanais na ma-share yung kaligtasan ng ma-share ang kaligtasan na nalalaman natin at maisalba din ang tao na ninanais ng Diyos na maligtas. Huwag na po sana nating ulitin ang nangyari o yung experience ng Israelites na nakalimutan nila yung duty. Na hindi lang po sa atin ang kaligtasan. Ang lahat ng tao dito sa sanlibutan, pangit man ang tingin natin sa kanila dahil sa nagagawa nilang kasalanan. Lahat po tayo ay may karapatan sa salvation na ibinigay ng Diyos para sa atin. So next, sabi po sa Testimonies for the Church, Volume 7, page 21. If in one place there are only 2 or 3, let them form themselves in a band of workers. So, di ba? Importante po na makitaan ng bawat isa sa atin na yung sama-sama tayong mananalangin. Kaya nga po, sobrang ganda o masarap din sa pakiramdam na mag-pray kasama ng napakaraming tao. Katulad po ng nangyayari sa mga camp meetings and sa youth camp na magkakaroon ng isang prayer band na nakapalibot, ano po, ang lahat talagang masesense mo na nandun yung presence ng Diyos. Kaya it is importante sa atin na tayo'y magkaisa sa pananalangin. O, sabi pa nga dito na kung sa isang lugar ay mayroong 2 o 3, ano po, kahit nakakaunti sila, ay mag-form sila ng kanilang mga sarili o magsama-sama sila para sa isang pananalangin. Dahil nga, kinakailangan ng pananalangin upang maging effective sila sa kanilang ginagawa. Sila man ay nagbabahagi ng salita ng Diyos, sila man ay umaawit para sa papuri ng Diyos, kinakailangan po ng pananalangin upang mayroon po tayong gabay na tanging ang Diyos lamang ang makapagbibigay sa atin. So next po, sabi sa Testimonies for the Church, Volume 6, Paragraph 80, we should hold convocations for prayer, asking the Lord to open the way for the truth to enter the strongholds where Satan has set up his throne. Kahit sinong tao hindi kayang tibagin ang tinayong pader ni Satan sa isang tao. Ang bawat tao na hindi pa nakakaalam ng katotohanan, mayroon po yung depensa na tinayo si Satanas. At itong depensang ito ay hindi kayang tibagin ng kahit na sinong tao na manggagawa ng Diyos na magtitiwala sa kanyang sarili. Sa pamamagitan po ng pananalangin, magkakaroon po tayo ng lakas. Magkakaroon ng lakas ang ating ang mga manggagaling sa ating mga labi na salita ng Diyos. Ano po? Upang masira o upang makapasok sa puso ng isang tao na kung saan nananahan si Satanas. Hindi po madaling gawain ito. Marami sa panahon natin ngayon ang pilosopo na dahil nga hindi nila tanggap yung mga sinasabi natin o dahil nga nasasaktan sila sa mga katotohanang sinasabi natin sa kanila, ay nagkakaroon ng pagsasara ng pintuan. Ngunit, ano po, kung magkakaroon tayo ng persistent and united prayer, talagang masisira po natin yung barrier na tinayo ni Satan sa isang tao. At sa pamamagitan po ng pananalangin ito, ay magkakaroon tayo ng daan upang maipasok sa puso ng isang tao ang katotohanan na nais ng Diyos na ipaalam sa kanila. So hindi po
parang hindi maganda na mayroong mga arguments o may mga debate o may mga pagtatalo-talo. Mas mabuti po na ang bawat isa sa atin ay manalangin sama-sama upang sa mga gawain na meron tayo, ang bawat ministeryo na meron, may kanya-kanyang gawain ay mag-penetrate sa mga tao na kung saan nakapagtayo ng stronghold si Satan. So next po, sabi po sa Testimonies for the Church, not all are called to personal labor, but all can do something by their prayers. Hindi lahat sa atin ay tinawag para para gumawa sa gawain. Ano po? Hindi lahat sa atin binigyan ng talento na makapagsalita sa unahan. Hindi lahat sa atin ay binigyan ng talento na umawit. Pero ang bawat isa po sa atin ay inaasahang gumawa sa pamamagitan po ng pananalangin. Dito ay pinapakita sa atin kung gaano kalakas ang kapangyarihan ng pananalangin para sa ating mga tao. So, hindi lahat ay may talento, pero lahat ay kayang manalangin. So, inaasahan po na ang bawat isa sa atin bilang isang kabahagi ng Iglesia ng Diyos na manalangin para sa mga manggagawa at para sa mga ministeryo na puspusan sa pagtatrabaho upang makapaglingkod sa Diyos at sa kapwa-tao. So next po, sabi uli sa Testimonies for the Church, have you forgotten that your prayers should go out like sharp sickles with the laborers? So ito pinapakita nga dito sa atin na yung pananalangin natin kahit na hindi tayo kasama sa gawain, kahit na hindi tayo kasama ng mga missionary na umaalis, pumupunta sa malalayong lugar, sa mga kasulok-sulukan ng sanlibutan, ang ating pananalangin ay, sabi nga dito, inihalin tulad sa isang matalas na sikel o yung pang-ani ng palay na siyang magiging sandata ng mga manggagawa sa kanilang pagtatrabaho, sa kanilang pagbabahagi ng salita ng Diyos. Na kung saan may mga tao na maaaring maging bukas ang kanilang mga puso sa pagtanggap at kapag natanggap nila ang mensahe ng Diyos, sabi nga malawak ang bukirin at hinog na ang mga palay, ang mga manggagawa na lang ang inahantay. So sa pamamagitan po ng pananalangin ng bawat isa sa atin, nagkakaroon po ng lakas ang bawat manggagawa at malaki ang tulong ng pananalangin ng bawat isa sa atin. Kaya nga paalala dito, ano po, nakakalimutan ba natin? So, ito po ay paalala sa atin na huwag nating kalilimutan na palaging manalangin para sa ating mga manggagawa upang maging tulong ito sa kanila sa kanilang paggawa dito sa sanlibutan. Next po. So, testimonies for the church. Sabi po dito, let those who are spiritual converse with these souls. Pray with and for them. Let much time to be spent in prayer and close searching of the word. So, prayer without the word lacks direction. The word without prayer lacks power. True soul winning happens when scripture is opened with a praying heart and shared with tenderness, patience, and spiritual discernment. Kaya nga po, mahalaga na kung halimbawa magkakaroon man po ng Bible study, ay simulan ang lahat sa isang panalangin. Panalangin na kung saan hihingi ng gabay sa banal na Espiritu ng Diyos upang ang bawat puso ng mga tagapagsalita at mga makikinig ay magiging bukas. Magkakaroon ng pangunawa sa bawat isa na mga makikinig ng salita ng Diyos. At sa pamamagitan po ng pananalangin ito, ang bawat puso ng mga makikinig ay magkakaroon ng pagtanggap ng salita ng Diyos. Sabi nga dito, pray with and for them. Tayo ay manalangin kasama nila at atin din silang ipanalangin upang madama nila
yung tunay na comfort na nanggagaling sa Diyos at ganun din sa tao. So yung simpleng pag-alala natin sa kanila sa mga hardship na dinadanas ng bawat isa na mababahagi na natin ng salita ng Diyos ay isang malaking patunay na meron tayong sympathy sa kung ano man ang pinagdadaanan nila. So next po, Signs of the Time, March 16, 1882. Sabi po dito, when the gospel net is cast, let there be a watching by the net, with tears and earnest prayer. So let the workers determined not to become discouraged, and not to let go the net until it is drawn ashore with the fruit of their labors. Marami sa mga manggagawa din po ang nakakaranas ng discouragement. Ano po? Marami ang bumibitaw sa gawain ng maaga. Hindi natin alam ang dahilan. Maaring meron silang mga nakita na hindi kaaya-aya, sila ay natisod. Pero madalas, ito po ay gawa ng kaaway. Discouragement is Satan's last defense para sa mga puspusang gumagawa sa gawain. Talagang bibigyan tayo ng mga instances ni Satan na kung saan madi-discourage tayo. Pero sa pamamagitan po ng pananalangin, ano po, magkakaroon po tayo ng endurance. Makakatiis tayo sa binibigay na discouragement ni Satan. Sabi nga dito na huwag nating hayaan na bitawan agad ng mga manggagawa ang lambat hanggang sila ay makarating sa pangpang upang makita nila ang bunga ng kanilang mga gawa. So kaya nga po malaki ang gawa o malaki ang ginagampanan ng panalangin ng mga church member na hindi man sila nakakasama sa mga gawain, pero yung panalangin po nila para sa mga manggagawa ay isang importanteng bagay para sa gawain dito sa sanlibutan. So next, sabi sa Review and Herald, August 23, 1892, how can we honor God? How can we vindicate His word unless we are much in prayer appealing to Him to manifest His power in behalf of the perishing? So truth is vindicated not merely by explanation, but by manifested power. So when the church prays, God reveals that His word is alive, effective, and able to save completely. Yun yung ginagampanan. Ano po? Yun yung gawain ng panalangin ng iglesia ng ating Panginoon. May papakita dito na sa pamamagitan, may papakita na ang salita ng Diyos ay buhay. Ang salita ng Diyos ay epektibo at tunay na mga salita ng Diyos at mga katotohanan ay maaaring makapagsalba ng mga tao na nanganganib sa kapahamakan. Bawat isa sa atin ay may gawain. At ito ay to reach out sa mga tao na nanganganib na maparusahan. Ano po? Di ba nga sabi nga kanina na kung patuloy tayong maging manggagawa dito sa sanlibutan, ay mas iisipin natin na makapagligtas pa ng isang kaluluwa. Makapagligtas pa ng mga tao na tunay na humahanap ng katotohanan. So, this is our purpose, to rescue the perishing. So, next. Sabi po sa Testimonies for the Church, several entire nights were spent by me in earnest prayer for those whom I had sought out and brought together for the purpose of laboring and praying with them. Everyone was converted to God. So some souls will not be reached by casual prayers. Breakthrough often comes through wrestling prayer. Prayer that costs time, sleep, comfort, and self. So persistent prayer invites decisive divine intervention. Makikita naman natin dito sa sinabi ng ating writer siya ay nag-spend ng
ilang mga gabi. Entire nights pa nga eh. Ano po? So buong gabi siyang nanalangin. Para saan? Para po sa mga manggagawa na gumagawa ng gawain ng Diyos, na nagbabahagi ng salita ng Diyos. At makikita natin dito na yung pananalangin ito ang siyang nagbigay ng tibay at tatag para sa mga manggagawa. So ang naging resulta po, everyone was converted to God. Ano po? Napakaraming naging konbertido sa pamamagitan po ng manggagawa at ng pananalangin ng iglesia. So next, it will be just, sabi po sa medical ministry. So it will be just what the church needs to have their minds cold from their little petty difficulties, to feel a great burden, a personal interest for a soul that is ready to perish. Yun yung gawain natin. Ano po? Yun yung gawain, hindi lang natin individual, pero yun yung gawain ng church. Na magkaroon ng interest sa pagliligtas ng kaluluwa. At sa pamamagitan po ng pananalangin, ang bawat isa sa atin ay makakagawa sa gawaing ito. Hindi man tayo magaling magpaliwanag, pero tutulungan tayo ng Diyos. Dahil may mga tao na nakikita ang Diyos na nagsusumikap talagang matagpuan ang katotohanan. At doon tayo dadalhin ng Diyos sa mga taong iyon na kung saan sila ay tunay na nagsasaliksik upang makatanggap sila ng kaligtasan na ninanais ng Diyos na makamtan ng bawat isa sa atin. So susunod po, sabi po sa Testimonies to Ministers, pray most earnestly for an understanding of the times in which we live, for a fuller conception of His purpose, and for increased efficiency in soul saving. Kailangan po nating manalangin na biyayaan tayo ng pagkaunawa, ng kaunawaan, at makita natin kung ano talaga yung ating layunin dito sa sanlibutan. Ang layunin natin ay ang makapagligtas ng mga kaluluwa na nasa bingit ng kapahamakan dahil sa kasalanan. So, by sharing the words, sa pamamagitan ng pagbabahagi natin ng salita ng Diyos, ay maaari tayong maging instrumento na siyang magdadala ng mga kaluluwang nasa bingit na ng kapahamakan sa paanan ng ating Panginoong Kristo. So without prayer, effort scatters. With prayer, effort multiplies. So kung hindi natin pangungunahan ang ating gawain ng panalangin, ang ating mga pagsusumikap ay mawawalang bisa. Pero kung papangunahan natin ito ng dalangin, yung mga effort natin ay makikitaan natin ng bunga. So next po. Sabi sa Evangelism 442, present Jesus because you know Him as your personal Savior. Lagi natin itong tatandaan na ang ipresenta natin ay ang ating Panginoong Kristo. Let His melting love, His rich grace, flow forth from human lips. Hayaan natin na yung pag-ibig na nadama natin mula sa ating Panginoon at ang kanyang mayamang biyaya ang siyang umagos mula sa ating mga labi. You need not present doctrinal points unless questioned. Hindi natin kailangan na ipresenta yung mga doktrina na yan na hindi naman tayo tinatanong. Hayaan natin na tanungin muna tayo ng tao patungkol sa kung ano yung goal natin, sa kung ano yung doktrina natin, at saka tayo sumagot. Hayaan natin na magkaroon muna sila ng interest sa kung ano man yung binabahagi natin, tsaka tayo magbahagi. Sabi dito, sa pagpapatuloy, but take the word, and with tender yearning love for souls, show them the precious righteousness of Christ, to whom you and they must come to be saved. So, diba? Sabi nga, katulad nga ng sinabi kanina na ang pagbabahagi ng salita ng Diyos ay hindi dapat nakakasugat. Hindi dapat nakakasakit ng damdamin. Ang pagbabahagi ng salita ng Diyos ay dapat
At makukuha natin iyon sa way ng ating pagde-deliver ng salita ng Diyos. Kung paano tayo mahinahon magsalita, kung ano yung countenance na meron tayo habang nagbabahagi ng salita ng Diyos, sa pamamagitan po ng mga bagay na yan, ay hindi nagiging masakit, kundi nagiging comfort and nare-reveal yung katotohanan sa mga tao na hindi sila nasasaktan. So, i-present natin palagi si Christ. Sa pamamagitan po ng pagkakaroon ng karakter ng ating Panginoong Kristo, mape-present natin ng tunay ang ating Panginoong Kristo na siyang personal nating tagapagligtas. Next. Excuse po. Sabi sa Testimonies for the Church, the Lord needs men of mind, men of thought. In order to lead souls to Jesus, there must be a knowledge of human nature and a study of the human mind. Much careful thought and fervent prayer are required to know how to approach men and women upon the great subject of truth. Ang Panginoon ay nangangailangan ng mga tao na mayroong kaalaman patungkol sa pag-iisip. Ano po? Na kung saan magdadala sa atin ng pagdadala ng kaluluwa sa ating Panginoong Kristo na sa pamamagitan po ng pananalangin ay ma-approach natin sila nang hindi sila nasasaktan. Alam, may iba't ibang karakter ang bawat mga tao. May iba't ibang klase ng pag-unawa ang mga tao. Iba-iba po sila ng pag-unawa, mga kapatid. So, may mga tao na mauunawaan agad at may mga tao na hindi agad napaprocess yung mga sinasabi natin. Pero, kung bago tayo makipag-usap sa kanila, ay yayayain natin silang mag-pray muna bago mag-aral ng salita ng Diyos. Di ba? Yung mga innocent minds na meron sila ay bubuksan ng Diyos at ipapaunawa kung ano yung dala-dala nating katotohanan. So, understanding human nature, timing, and approach comes through thoughtful study. Kailangan nating pag-aralan kung paano tayo mag-approach sa tao, kung paano natin sila kakausapin, kung paano natin i-deliver yung salita ng Diyos sa kanila para maging effective tayo at para makita nila sa atin na nasa sa atin yung bunga ng katotohanan na sinasabi natin sa kanila. So next po, sabi sa Life Sketches, God calls for modest, quiet, sober-minded youth and men of mature age who are well-balanced with principle, who can pray as well as talk, who will rise up before the aged and treat gray hairs with respect. Tayong mga kabataan ay tinatawagan ng ating Diyos. At ganon din ang mga tao na nasa mature age na. Yung mga tao na balanse ang prinsipyo. Hindi ka lax at hindi ka rin naman nasa punto na ng pagiging fanaticism. Fanatic. Ano po? Na kayang manalangin at kaya ding magsalita. Ano po? Sa mga tao na matatanda na nang may respeto. So, kinakailangan na ang bawat isa sa atin ay maunawaan na hindi dahil nasa atin yung katotohanan ay mawawalan na tayo ng galang sa mga tao na matatanda na hindi pa alam yung katotohanan. Sa mga tao na matatanda na mayroong kanilang mga religion na deboto sila. Kailangan nating maunawaan yung kanilang kalalagayan na mula pagkabata hanggang sa sila'y tumanda ay yun na yung pinanghahawakan nilang pananampalataya. Kaya nagiging mahirap para sa kanila na tanggapin ito. So, kailangan palagi meron tayong respeto. Meron tayong paggalang. Tandaan po natin na hindi dahil porke tama tayo ay mawawala na yung paggalang sa atin. Lalong-lalo na po sa mga nakakatanda sa atin. Ito po ay paalala sa mga kapwa ko po kabataan. So next. So this is the last slide, I guess. Sabi po sa Christ Service page 169, let us also pray earnestly in behalf of those who we expect to visit, by living faith bringing them one by one into the presence of God. Bago tayo pumunta
sa mga tao na mabibisita natin. Bago tayo pumunta sa mga tao na ine-expect nating makakausap patungkol sa salita ng buhay, patungkol sa salita ng Diyos, kinakailangan natin ng taimtimang pananalangin na kung saan ang pananalangin ito ang siyang magdadala sa atin sa kanila. Mahihipo ng salita ng Diyos ang kanilang mga puso at sila ay mapupunta, ano po, sa paanan ng Diyos, sa presensya ng Diyos. At sa pamamagitan po ng pananalangin, ang lahat ng mga bagay na ito ay magiging posible. Sa pamamagitan po ng pananalangin, lahat ng iniisip natin para sa ikaluluwalhati ng Diyos ay maaaring mangyari. Walang imposible sa Diyos. Ang Diyos ay tapat sa atin. At kung ano man yung ipinangako niya sa atin, ay Kanya itong tutuparin basta magiging tapat tayo sa Kanya at magiging at mananampalataya tayo sa Kanya ng buo. Hindi titingin sa iba, kundi mananatili ang paningin natin sa ating Panginoon. So, prayer is not optional in soul winning. Ang pananalangin ay isa sa mga importanteng gawin ng isang manggagawa at ng miyembro ng iglesia para sa soul winning. Ano po? Prayer is the foundation of all true missionary success. Ang pananalangin ang pundasyon ng lahat ng tagumpay ng mga misyonero dito sa lupa. Dahil kung hindi sa pananalangin ay wala silang gabay para sa pagbabahagi ng salita ng Diyos. Without prayer, labor is powerless. And with prayer, heaven intervenes. Sa pamamagitan po ng pananalangin, ang mga piling anghel ng Diyos at ang kanyang banal na espiritu ang siyang tutulong sa atin upang maibahagi natin ang salita ng Diyos sa mga tao na nangangailangan at nagsusumikap na masumpungan ang kaligtasan. This is our purpose, mga kapatid, kapwa ko kabataan, at mga tao na miyembro ng iglesia. Ang purpose natin ay magbahagi ng salita ng Diyos ng may puspusang pananalangin upang ang mga taong naghahanap ng kaligtasan ay makasumpong. So yun lamang po at magandang gabi po sa ating lahat mga kapatid. Happy midweek po. Maraming salamat po, Brother Jomari, sa inyo pong pagpanguna po sa atin sa gabing ito. So, napakaganda po ng ating napag-aralan sa gabing ito. Ano po? Ito po ay muling paalala po sa atin na hindi po na kinakailangan na gamitin po natin yung mga ipinagkaloob sa atin na talento ng Panginoon upang tayo po ay makadala ng kaluluwa sa paanan ni Kristo. So, ang pagbabahagi po ng mensahe ay hindi lamang po sa sa pagtayo sa harapan at magsalita ng salita ng Panginoon, kundi ito rin po ang nakikitang mensahe sa pang-araw-araw po nating pamumuhay. So the greatest message po is the message of our lives. Kung nakikita po si Kristo sa buhay ng bawat isa po sa atin. Nawa po, lalo na sa ating mga kabataan, ano po, na mas tayo po yung prone sa temptation, ay mas piliin po nating mamuhay na naaayon po sa kalooban ni Kristo. At ngayon po, tayo na po dadako sa natin sa gabing ito. Ito po ang mga prayer request. So, kung sino po ang may prayer request ay paki-open lamang po ng inyong microphone. At ganun din po sa mga nanonood sa Facebook Live. Kung meron po kayong mga prayer requests ay i-comment down lamang po.
So marami po tayong kasamahan dito sa Zoom. Si Brother Jomari, si Brother Frank, si po ng Restmin PH, si Sister Tricia, si Brother Joseph. So kung meron po kayong mga prayer request ay i-open lamang po ang inyong mga microphone. So pinakaunang prayer request po natin ay healing for the sick. Lalo na po sa ating panahon ngayon, marami po sa atin ang tinatamaan ng trangkaso. Naway pagalingin po tayo ng ating Panginoon. Isama din po natin ang prayer request po ni Brother Joseph na naway tulungan at gabayan tayo ng Panginoon sa pag-prepare ng program at venue ng camp meeting at i-provide po ang mga kailangan ng mga gustong umattend.
Sino pa po ang may gustong idagdag sa ating mga prayer request? At inaanyayahan ko din po yung mga nanonood sa Facebook Live. Kung meron po kayong prayer request, ay i-comment lang po. Meron po sa Facebook Live, may nag-comment po. So, meron po dito, galing po kay Ivy Sibugan. My prayer request is complete healing sa aking mga pamangkin na sina Janelle, kung paano po basahin ito apelyido, at Nathaniel Kalinog, and protection to all of us. Pasama na rin po sa prayer request yung healing for the sick nung sa pamangkin ko po, si Anri. Pamangkin po ni Brother Jo Marie at ganon din naman po sa pamangkin ni Sister Ivy na sila Janelle at Nathaniel. Sister Nori Janelle po, Janel. Anong name ng pamangkin ni Brother Jo Marie? Yaneza, Anri Yaneza. Anri Yaneza. Spell daw? Anree A-N-R-A. po, double E. Yaneza. May space po ate. At meron po praying for our missionaries as they are deployed, that God will open the hearts of the people to listen to His word. So, sino po ang may gustong idagdag?
Idagdag po natin, Sister Nori, itong prayer request na naway buksan po ng Panginoon ang puso ng bawat tao doon sa pagdedeployan ng mga missionaries upang makarinig po ng salita ng Panginoon. Paki-paraphrase po yung last na request. Anong ipapanalangin? Na naway buksan ng Panginoon ang puso ng bawat isa na makinig po sa kanyang mga salita doon sa lugar na pagdedeployan ng mga missionaries. So, sino pa po ang may gustong idagdag sa ating mga prayer requests? Tama ba yung apelido? Gisali at saka Kalinog? Opo, hindi ko lang po alam paano banggitin. Thank you. So, kung wala na po, atin na po itong paghahati-hatian. Ang ibigay po natin kay Brother Frank, ang 3 and 4 po kay Sister KD. At ang 5 and 6 at ang ating closing prayer ay ibibigay po natin sa ating speaker.
Tayo na po ay manalangin sa pangunguna po ni Brother Franklin Tino. Okay, tayo pong lahat ay lumukod sa panalangin. Muli po, manaming nasa mga langit, kami po inari po sa inyo pong harapan na papakumbaba at naninikluhod. Pinapasalamatan ka namin sa pag-iingat sa amin sa kalahati ng isang linggo, sa patuloy na pagbibigay sa amin ng amin pong mga pangangailangang pisikal at higit sa lahat ang amin pong pangangailangan spiritual. Amin din pong pinapasalamatan ka sa pagbibigay ng pagkaing spiritual sa kasalukuyan. Ang amin pong narinig kanina patungkol po sa kahalagahan ng pananalangin sa wiwin ng mga kaluluwa na naliligaw. Maraming salamat sa inyo pong mga ibinibigay. Patawarin po kami kung saan kami nasumpungan nagkulat at nagkasala. Amin pong ipinapanalangin sa inyo na sana po ay bigyan ng pondo ang gaganaping camp meeting dito po sa Palawan. Para sa preparation, nawa po italaga ang mga magpe-prepare doon ng mga individual at kayo din naman punan ng kanilang pangangailangan. Nawa Ama, amin pong personal na ilalapit sa inyo na maayos namin ang mas maaga at maayos namin ito ng may gabay ninyo. At amin din po kasamang idinadalangin ang kagalingan at mabilis na recovery ng mayroong mga karamdaman. Katulad na lamang ng pamangkin ni Sister Ivy na sina Janel Gicali at Nathaniel Kalinog. At pamangkin po ni Father Jomari na si Andrea Nisa. Nawa po Ama, magmumula sa inyo ay pagalingin sila. At amin din pong iniadalangin na kung sila po ay nagkaroon ng mga paglabag sa batas ng kalusugan. Paunawa sa kanila at sila ay matauhan at sundin nila ang batas ng kalusugan. Amin din naman kasamang ipinapanalangin na ipadama sa kanila ang inyong pag-ibig sa pamamagitan ng mga karamdamang ito. Ito ang aming pinapanalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Our dear Heavenly Father, we would like to ask for your guidance, and we ask for you to give strength for the workers and the missionaries that are working in the field. May you continue to guide them and encourage them in your mission, and we would also like to ask for, and may give us much more faith and much more courage for each of the church members in facing trials. And in doing so, may we always ask for, may we always ask in prayer to face the trials that we are to overcome. And please also forgive us some of the sins that we have done. Thank you for hearing us in the prayers. In Jesus' name we pray. Sa pagpapatuloy po ng aming panalangin, Ama, kami po ay nagpapasalamat sa inyo sa pag-iingat nyo sa amin sa kalahating linggong lumipas. At sa pagkakataong ito na kami po ay makapagtipon sa kabila ng pagkakalayo-layo namin, ay nagtipon kami through online. Kayo po ay nagpapasalamat sa inyo sa pagkakataong ito na nakapag-aral kami ng inyong mga salita, na kung saan nakita namin ang kahalagahan ng pananalangin sa pag-aakay ng kaluluwa patungo sa inyong harapan. Patuloy po naming dinadalangin sa inyo at inilalapit na nawa ay ipuin niyo po ang mga puso ng mga guro
na magkaroon ng pagnanais na mag-volunteer na magturo sa timbangan. Nalaman po ninyo na marami ang estudyante at nangangailangan ng marami ring guro upang humawak sa bawat parte ng kanilang mga aral na matututunan. Kayo po ang nakakaalam ng pangangailangan ng bawat lugar na kung saan nagnanais na mapuntahan ng mga manggagawa na nagmumula sa inyo. Nawa ay pagkaloob niyo po sa mga lugar na ito ang mga misyonero na handang maglingkod sa inyo at sa kapwa. Nawa tulungan niyo rin po ang mga misyonero inyong ipapadala na bigyan niyo po ng tapang. Bigyan niyo ng lakas ng loob na sila ay mapahiwalay sa kanilang mga magulang o sa mga mahal nila sa buhay. Tanging kayo lamang po ang makapagbibigay sa amin ng courage na malangpasan ang mga pang-discourage ni Satan sa amin. At patuloy din po naming idinadalangin sa inyo na sa paghayo ng mga misyonero, ng mga manggagawa sa iba't ibang lugar, ang mga tao, mga tahanan o iglesia na kanilang mapupuntahan upang magbahagi ng inyong mga salita, nawa ay buksan niyo po ang kanilang mga puso at hipuin ang inyong banal na espiritu upang matanggap nila ang katotohanan na dala-dala ng bawat misyonero na inyong manggagawa. Ito nga po ang aming pinag-aralan, Ama, na sa pamamagitan ng mga panalangin naming ito, alam po namin na kayo ay tapat at magiging matagumpay ang aming gawain sa pagbabahagi ng inyong mga salita at sa pag-aakay ng mga kaluluwa patungo sa inyong paanan. Dalangin din po namin na sa gabing ito kami po ay maghihiwa-hiwalay. Kayo po ay magpapahinga. Nawa ay inyo po kaming ingatan ng inyong mga piling anghel sa aming pong pagtulog. Ganon din po ang mga mahal namin sa buhay na hindi po namin kapiling. Patuloy niyo po sanang gabayan ang mga tao na nagsusumikap na masumpungan ang katotohanan at kaligtasan na inyong ibinigay sa bawat isa sa amin. Tulungan niyo po nawa kami na makapanagumpay sa aming mga kahinaan at makultivate ang karakter ng aming Panginoon Kristo na tanging susi namin upang maging karapat-dapat kaming manirahan dyan sa inyong tahanan sa langit. Patawarin niyo nawa kami kung saan man po kami nasumpungan ng pagkukulang pagkakasala at ang lahat ng ito ay ayon pong isinasamot dinadalangin sa inyo sa banal na pangalan ng aming pong Panginoong Hesus. Amen. Amen po. At para po sa ating pagtatapos, tayo po'y umawit ng ating closing song.
At dito po nagtatapos ang ating midweek prayer meeting para po sa linggong ito. Magkita-kita po ulit tayo bukas ng gabi sa pareho pong oras para po sa ating daily evening devotional. At inaanyayahan ko po kayo na samahan kami sa ating daily morning devotional bukas ng umaga sa ganap na 5 a.m. Nawa po ang mga mensahe nating narinig ay ating naintindihan at tumimo ng malalim sa ating puso't isipan. Maging gabay natin dito po sa sanlibutan. At God bless po sa ating lahat.